What's up mga kasosyo? Ito ang 10 paraan para magkaroon ka ng disiplina sa sarili. Kung hirap kang pasunurin ang sarili mo at madalas yung gusto mong gawin ay hindi mo magawa bagkos yung mga ayaw mong gawin ay yun yung mga nagagawa mo. Pakinggan at tapusin mo itong 10 tips na sasabihin ko sa iyo kasosyo. O tara simula na tayo. Number 1. Isang paraan para magkadisiplina sa sarili ay ang the notebook technique. Malamang sa malamang kaya nararamdaman mong wala kang disiplina sa iyong sarili kasi scattered yun laman ng utak mo. Sabog-sabog yung mga iniisip mo. Ngayon, sa tulong na simpleng notebook, yung totoong notebook mga kasosyo, ah, hindi yung notebook na app o kung anong mang version. Basta yung totoo talaga. Sa tulong nito, kung maisusulat mo diyan yung mga nasa isip mo, yung mga gusto mong gawin, yung mga ayaw mong gawin, yung mga todo mo ng araw na yan, yung mga binabalak mo, yung mga natapos mo na, basta everything na pwede mo isulat diyan sa notebook mo, isulat mo. Kasi it helps our brain na maging payapa na hindi niya na kailangang i-memorize yung kaninang naalala niya. Ang problema kasi natin kaya wala tayong disiplina madalas. Kasi pag may pumasok na dapat nating gawin o gusto natin gawin sa ating isip, kinakabisado lang natin, minememorize lang natin, hinayaan lang natin na nandyan sa ating isip. Ngayon, stress yung isip natin, nakabisaduhin yun at huwag makalimutan. Kasi pag nakalimutan, mas lalong hindi mo magagawa. Ngayon, bigyan natin ng kapayapaan ng ating isip na tuwing may pumasok sa ating isipan, ilista mo sa notebook mo. Ilista mo na kagad kung gawain yan, kung pangarap yan, plano yan, idea yan, basta ilista mo sa notebook mo. Sa kahit anong paraan, basta ilista mo lang. Para maging kampante ka, payapa, na kung sakaling kailanganin mo yung impormasyon na yon, hindi mo naaalalahanin at garantisado na isulat mo yun dun sa notebook. Kaya makakapag-focus ang utak mo sa pag execute ng mga gusto mong gawin. Hindi nauubos yung energy ng utak mo sa pag-memorize bagkos ubusin mo yung enerhiya ng utak mo sa paggawa mismo ng mga dapat mong gawin. Garantisado, pustahan tayo. Kaya pakiramdam mo wala kang disiplina kasi wala kang notebook. May kapangyarihan sa paggamit ng papel at sa pagsusulat gamit ang ating mga kamay. Huwag mong tanggalin yan sa buhay mo mga kasosyo. Subukan mo at mararamdaman mo ang benepisyo na makakapag-focus ka sa pag-execute at mararamdaman mong disiplinado ka dahil lang sa napakasimpleng teknik. Notebook teknik. At syempre may ballpen. Okay next. Number two. Isang paraan para magkaroon ng disiplina sa sarili ay ang The Morning Task Dump. Tuwing umaga, pagkagising o basta ilang sandali bago ka magising. Meron diyang moment na biglang papasok sa iyong isipan ang lahat ng kailangan mong gawin sa araw na yun. Sunod-sunod yun. Ito yung moment sa umaga na halimbawa pagising mo, magdadasal ka, tignan mo yung pamilya mo, inom ka ng tubig, magharap na makakain, maliligo, magbibihis, magdilinis, habang ginagawa mo yung mga morning routine mo. Bigla ka na lang makakaisip ng isang bagay lang muna na maaalala mo na kailangan mong gawin ng araw na yun. Pag naisip mo yun, gumawa ka ng paraan para mailista na kagad yun. Kasi pag nagsimula yung pumasok, bigla mo na rin maiisip yung pangalawang dapat mong gawin, pangatlo at kung ano-ano pang dapat mong gawin sa araw na yun mismo. Yung mga gusto mong gawin, at desire mong matapos ng araw na yon. Huwag mong kakabisaduhin lang yung mga task na yon. Ilista mo isa-isa. Sunod-sunod yun. Mga isang minutong ganun. Huwag mong tandaan lamang na para bang, ah, kailangan ko palang pumunta sa bangko. Tapos hindi mo susulat. At tandaan mo lang na kailangan mo palang pumunta sa bangko ngayon. Walang problema kung isa lang yung papasok sa isip mo eh. Pero ang totoo, magsisimula na yung pumasok pa isa-isa. Sunod-sunod yun. At madami yun. Marami yung gusto mong gawin. Kung haasa ka sa memorya mo na i-memorize doon ka may stress at hindi maging disiplinado sa araw na yun kasi wala kang magagawa mas sa dyan. Kasi ang feeling mo, pag may ginagawa kang isang bagay, e eh, na stress ka kasi kailangan mo rin gawin yung isang bagay. Kasi baka may makalimutan ka. Pero pag na-capture mo yung moment na biglang bumaba yung mga dapat mong gawin sa araw na yun at naisulat mo kahit magulo, at least alam mo na doon lang yung listahan. Panatag ka na nakasulat lang yun doon at habang may ginagawa kang iba, pagtapos sa pagtapos noon, hindi mo na uliti iisipin kung anong susunod mong gagawin dahil na doon lang yun nakasulat mismo. Habang may nagagawa kang task dyan na nakapture mong dapat gawin sa araw na yun mismo, ang sarap nung pakiramdam na feeling disiplinado ka. Kaya mas lalo ka pang gagawa ng iba pang bagay para sa araw na yun mamomotivate ka sa kada task na natatapos mo. Versus dun sa hindi nakasulat yung mga dapat mong gawin na importante sa araw na yun, kahit may natapos ka, feeling mo wala ka pa rin nagagawa kasi marami ka pang dapat gawin pa. Kasi nga hindi mo alam kung gano'ng kadami, kung ilan at kung ano-ano yung mga dapat mong gawin. Basta meron isang moment sa umaga na biglang papasok ng sunod-sunod yung mga mahalaga mong dapat tapusin sa araw na yun. Huwag mong hayaang makalusot yun. I-capture mo ka agad, ilista mo na agad. Okay, next. Isang paraan para magkaroon ng disiplina sa sarili ay ang have a very simple life diagram. Kaya feeling mo hindi ka disiplinado kasi hindi mo alam o klaro kung saan mo gustong makarating. Hindi mo alam kung ano yung mga area of focus na gusto mong magawa, maabot, ma-achieve sa iyong buhay. Kanya-kanya tayo ng mga gustong matupad. Pero kung sa isip mo magulo yun, wala kang titignan para maalala yung clarity ng gusto mong marating, mapuntahan o matupad. Feeling mo wasted ka. Feeling mo you're not progressing enough. Kaya mainam na ikaw mismo meron kang mental picture ng clarity kung ano yung mga tututukan mo sa buhay mo. At doon ka lang. Huwag kang lilihis doon, focus ka lang doon. Kaya hindi ka feeling disiplinado kasi wala kang focus. Lahat na dumating sa harapan mo, gagawin mo, papatulan mo. Yung simple life diagram ay hindi mo kailangan maging detalyado. Kailangan mo lang may konting reference kung saan ka ba talaga papunta. Hindi ito katulad ng law of attraction na kailangan mong isipin yung detalyadong detalyadong gusto mong maging o gusto mong magkaroon. Waste of energy yon. Sa pag-iisip pa lang, pagod ka na, kaya mas lalong wala kang enerhiya para to pa rin yun at maabot yung pangarap mo. Kailangan mo lang ng very simple life diagram na tuwing madidistract ka, na tuwing masisway ka, lilihis ka, may babalik drawing na magpapaalala sa iyo na yun lang ang dapat mong tutukan. Ang isang halimbawa ng simple life diagram ay katulad ng simpleng isang pirasong bandpaper. paper na kung saan may isang bilog, dalawa, tatlo o marami ng apat na bilog na naglalaman ng mga tututukan mo sa iyong buhay. Diyan ka lang, wala nang iba. Pwedeng magbago-bago yan as time progress, pero laging may maiiwan dyan na yun lang yun. Hanggang manatiling yun lang din yun. Papapansin nyo yan sa mga background ko sa vlog, isang band paper na may ilang bilog. Pwede hindi ko ipapakita sa inyo yung simple life diagram ko. Kasi akin lang yun. Sikretong malupit ko yun, kaya ganunin nyo rin yun sa buhay nyo. Yung simple life diagram nyo mga kasosyo, inyo lang yun. Kayo lang na nakakaunawa nun, kailang makapag-decode nun kung anong ibig sabihin nun. Basta pag nakita nyo yung isang band paper na yon at yung bilog-bilog ng area of life focus nyo, alam nyo na kagad yun. Basta tuwing lito kayo, tuwing scattered sa buhay nyo, distracted kayo, bumalik kayo doon sa simple life diagram nyo para muli kayong magkadisiplina. Okay, next. Isang paraan para magkaroon ka ng disiplina mo sa sarili ay ang exploit when you're inspired time. Tayong mga tao, garantisado, hindi tayo laging masipag. Hindi tayo laging ganado. Huwag kang madismaya kung ganun. Dahil ang bawat isa sa atin ay merong time na inspired sila. Kaya yung iba mas productive kasi tuwing inspired yung tao na yun ay eh, sinasamantala niya yun at trabaho siya ng trabaho. At pag wala naman siya sa mood, ina-accept niya lang na hindi siya productive nung mga time na yon o nung mga oras na yon. Pero once na maramdaman niya na nagganado na siya, hindi na siya magpapatamad-tamad pa at aabusuin niya yung inspired time na yon dahil saglit lang yon, Ilang oras lang yon o sandali, pero pag inabuso natin yon at tumataw tayo sa moment na yon, napakarami nating magagawa. Mahirap magtrabaho o kumilos kung wala ka sa hulog. Pwes gumawa ka ng paraan para mapunta ka sa mood. Kumain ka, minum ka ng tubig, maligo ka, tamang basa-basa ka muna. Pero wag ka mag-social media kasi yung social media hindi nakakaganda ng mood eh. Hindi ka nai-inspired sa social media. Dada-down yung energy natin dyan. Kasi karamihan ng content, it's either inggiting ka o inising ka. Ilan lang yung mga content na katulad ng ginagawa natin na after mong mapanood, e eh inspired ka na. Kung sana laging mukha ko dumadaan sa mga newsfeed nyo, e eh kaso hindi naman. Mas pinopromote ng social media yung wala ganong kwenta kasi mas entertaining yun at mas kinakaadikan. Yung mga content ng kagaya natin, yung may silbi sa lipunan, e eh ang totoo, hindi naman masarap panoorin. Pero ito yung klase ng mga content na after mong pag-ubusan ng panahon, e eh mamaya lang, ganado ka na. Sipag na sipag ka na. Ngayon pag naramdaman mo yung pakiramdam na yon, abusuhin mo mga kasosyo. Huwag mo nga yung lumipas yung moment na yon na wala kang natapos sa trabaho. Especially yung mga mabibigat o lalo na yung mga nakakatamad na dapat mong gawin. Gawin mo yan agad sa panahong maramdaman mo na ganado ka. Sa loob ng isang araw, mga tatlong beses mong mararamdaman yan. Kaya i-respect mo na lagi hindi ka feeling masipag. Pero sa tuwing magkakaroon ka ng pakiramdam na sipag na sipag ka, abusuhin mo. Tumayo ka kagad, at trumabaho ng malupit. Okay, next. Isang dahilan para magkaroon ka ng disiplina sa iyong sarili, mga kasosyo, ay ang be with the partner technique. Mahirap talaga maging disiplinado, mga kasosyo lalo na kung mag-isa ka lang sa pinagagagawa mo. Ang buhay at emosyon ng mga tao ay taas baba. Minsan bad trip, minsan inspired, minsan ganado, minsan galit, minsan pagod, minsan puyat, minsan energetic. Sa kabuuan, taas baba ang ating motivasyon. At kung mag-isa ka lang, walang magko-compensate tuwing down ang iyong motivation o enerhiya. Kaya feeling mo hindi ka disiplinado kasi sa panahong bagsak ang iyong motivasyon. Walang nangyayari sa iyong progreso o sa iyong buhay. Ngayon, kung meron kang kapartner sa iyong negosyo, sa tuwing bagsak ang iyong motivasyon, malaki ang chance na yung partner mo ay ganado. So sa kabuuan, pag ikaw ganado at biglang nawala ng gana sa iyong pinagagagawa, yung partner mo ganado, abang ikaw nag-iipong ka pa ng enerhiya para ganaan ulit, at pag ikay ganado na, yung partner mo mawawala naman ng gana at maghihintayang kayong pabalik-balik. Ang punto ko lang, sa isang derecho, lagi kayong pumaprogreso. Minsan siya ang umahatak, minsan naman ikaw. Kaya walang tulog yung inyong execution. Kahit nagpapahinga ka, hinahanap mo ang sarili mo, nag ka ng mga personal mong problema, pag may partner ka sa negosyo, yan ang malaking tulong niya sa'yo. Sa tuwing walang gana ka, nandyan siya para dumiretso at hintayin kang magkagana ulit. At pag may partner ka, takot kang mawala sa disiplina kasi mapapaiya ka sa partner mo eh. Pero pag mag-isa ka, wala. Pag wala kang gana, tuloy-tuloy na yan kasi wala ka namang ikahihiya sa iba kasi mag-isa ka lang. At ganoon din yung partner mo. Kung mawawala siya sa disiplina at nire-respeto ka niya, maihiya siya at babalik agad sa tamang disposition. Magtatrabaho ulit ng maayos. Kaya be with a partner. Kung hirap na hirap ka, disiplinahin ang sarili mo. Okay, next. Isang paraan para magkaroon ng disiplina sa sarili ay ang everyday is a new shot mindset. Nakakawalang gana sa buhay kung feeling mo na pag ka na o nagkamali ka noong mga nakaraan. Pakiramdam mo para saan pa kung gagalingan mo ngayong araw na to e eh kung mali-mali ka naman kahapon. Lagi lang natin pakakatandaan mga kasosyo na araw-araw ay isang bagong tsansa para galingan natin at pag-igihan pa. Huwag mo nang i-take account yung mga mali mo in the past. Kung naloko ka man, nagpabudol ka man, natanga ka sa mga desisyon mo, patawarin mo ng iyong sarili niyan, kasosyo. Hindi na mahalaga yung nakaraan. Ang importante ay kung anong gagamitin mo ngayon na meron ka na muling bagong araw. Ang bawat araw ay bagong simula. Kung wasak ka kahapon nung isang linggo o nung nakaraang buwan o nakaraang taon, ayos na yun. Simula na ulit tayo. Dahil pag dinamdam mo pa yan, maapektuhan yung execution mo today at feeling mo wasted ka at hindi ka disiplinado. Acceptance lang yung nakaraan. Tapos focus na ulit sa hinaharap. Every day is a new day mga kasosyo. Kung maganda rin yung trabaho mo kahapon, successful ka naman nakaraang quarter ng buhay mo, i-reset mo ulit yon araw-araw. Araw-araw is a new effort para magtagumpay tayo. Kung tagumpay ka kahapon, wag mong ipasok sa isip mo na pwede ka nang bumanjing-banjing ngayon. Kasi tagumpay ka naman kahapon eh. Ang konsepto, araw-araw, zero tayo. Araw-araw, simula tayo. Araw-araw, Bagong laban, bagong tsansa. Every day is a new day. Kaya kung hindi ka disiplinado kahapon, ngayon disiplinado ka na. At hindi i-account ia na kahapon hindi ka disiplinado, tas ngayon disiplinado ka. Kaya lumalabas, hindi ka disiplinado. Basta araw-araw, kung disiplinado ka ng araw na to, congrats sa'yo. Bukas, bagong sukatan na ulit. Bagong basiya na ulit. Kaya araw-araw, it's a battle na maging disiplinado. At kung magkakaroon ka sa buhay mo ng mahabang sunod-sunod na disiplinado ka, aba, malamang maganda na ang takbo ng buhay mo niyan, kasosyo. Magkakalimutan, every day is a new shot para hindi ka dismayado. Okay, next. Isang paraan para maging disiplinado ka kasosyo ay ang the morning anchor activity. Lahat tayo mga kasosyo, kinakailangan ng isang gawain sa umaga para maramdaman ng ating katawan o sarili na ang araw na ito ay dapat na magsimula. Ang morning anchor activity ay ito yung ginagawa mo araw-araw tuwing umaga na pag hindi mo yung ginawa, para mistula bang hindi buo ang araw mo o hindi ka makapagsimula ng tama. Halimbawa ay eh, yung pag-inom ng kape, yung kaping gusto mo, para maset yung mood mo ng umaga na yon at magtutuloy-tuloy hanggang sa buong araw. Ngayon pag hindi ka nakapagkape ng tama o pangit yung nainom mong kape, hindi yun yung trip mo, siray umaga mo, daladala mo na hanggang gabi. Ang isang klase ng morning anchor sa umaga, e eh kung sanay kang magjaging sa umaga, e eh kailangan mo magjaging para ma-prepare mo yung sarili mo, isipan mo sa sunod-sunod mong gagawing trabaho sa araw na to para mas disiplinado ka. Ang problema kung meron tayong nakagawi ang aktibidad sa umaga o yung tinatawag na anchor activity at hindi natin siya nagawa, piling ng tawanan natin o isip natin ang araw na ito ay hindi natural wasak ang araw na to everything goes hindi kay susunod sa routine hindi kay susunod sa disiplina kasi ang araw na to ay hindi nagsimula sa disiplina kasi hindi mo nagawa yung anchor activity mo. Kaya hindi mo nagawa kasi una pa lang hindi mo linaban yung disiplina mo. Kaya kung meron kang anchor activity sa umaga mga kasosyo, gawin mo lahat para mapagtagumpayan na gawin yan. Kung pag eksersisyo yan, pagkain ng masarap na umagahan, paglilinis ng bahay, at kung ano man tong isang aktibidades na pag yan ang nagawa mo, alam mo maganda tong araw mo na to. At huwag kang papayag na hindi mo yung magawa. Ipaglaban mo na meron kanyan sa umaga. Kung nahirapan ka, mas gumising ka pa ng mas maaga. Basta unahin mong magawa yung anchor activity mo para set na yung araw mo for the whole day. Okay, next. Isang paraan para maging disiplinado ka mga kasosyo ay ang say no most of the time. Ang taong walang disiplina sa sarili ay kasi oo lang siya ng oo. Ang problema sa oo ng oo, sa dami mo yung inoohan, wala ka ng nagawang tama at lahat na mali. Stress na stress ka na kasi hindi ka nakakakumplay dun sa standard ng maayos na inuohan mo kaya lalo ka pang maging distracted. Hindi ka magfe-feeling disiplinado kapag marami ka masyadong nagagawa. Hindi ka nai-inspire sa bawat ginagawa mo. Sa kada tapos ng iyong aktibidades, nai-stress ka pa lalo kasi marami ka pang dapat gawin. Kasi nga ang dami mong pinasok. Dinagay mo ang sarili mo sa napakaraming responsibilidad hindi dahil magaling ka. Dinagay mo yung sarili mo sa maraming responsibilidad kasi napakakumplay kayabang mo. Huwag kang ganong mayabang na kala mo kaya mo lahat. Ina-underestimate mo ang isang klase ng trabaho, kaya mediocre na lahat ng resulta mo. Humindi ka ng humindi sa mga bagay na hindi naman mahalaga sa'yo ngayon. Saka na yan bigyan mo ng chance yung utak mo na mag-focus sa ilang trabaho lang, ilang commitment lang para mag-prosper ka at mas lalo pang ganahan. Walang masama sa paghindi hindi ng hindi sa lahat ng oportunidad na humarap sa'yo. Walang problema dyan. Kasi it takes so much discipline para alam mo kung saan lang ang linya mo at hindi ka lalagpas doon. Mag-practice ka maging disiplinado. Pag may mag-offer sa'yo ng mga bagong bagay, aktibidades man yan o commitment o responsibilidad, humindi ka muna. Kung talagang dapat mong oohan yan, available pa rin yan bukas o sa isang buwan o sa isang taon, On. Kung para sa'yo talaga yung opportunity na yan, available pa din yan sa'yo. Pero mas lalong hindi maging available sa'yo ang mga opportunity yung dapat talaga sa'yo kung lahat na lang na oportunidad inoohan mo na. Lahat na lang yun dudula sa'yo kaya wala kang matatapos na tama at maganda. Mas dalasan mo ang paghindi kesa sa pag-commit ng kung ano-anong trabaho ang pinasusuyo nila sa'yo na ang words wala ka naman talagang kinalaman dun. Pag hindi alay sa buhay mo, sa tinatrabaho mo, kung para lang yan ma-impress ang iba, mabaitang iba sa'yo, pues humindi ka kasosyo. Dahil kung hindi ka matututong humindi, hindi ka matututo mag-focus, hindi ka makakaramdam na disiplinado ka, hindi ka motivated. So hindi ka magiging productive. Huwag kang magpakawasak sa dami ng responsibilidad o oportunidad na papasukin mo. Kung talaga mahusay ka, kahit isa lang tumbukin mong business opportunity, magtatagumpay ka doon. Hindi to paramihan ang ginagawa. Pakontian to pero palupitan ng resulta. O, mas dalas ang humindi kaysa umuo ng umuo. Okay, next. Isang paraan para maging disiplinado sa iyong sarili ay ang dapat mong malaman na you can't discipline all aspect of your life. Sinasabi ng mga guru-guruhan o mga coach-coachan na kailangan mong perpikin ang all aspect of your life. Kailangan mong maging disiplinado sa iyong trabaho, sa iyong health, sa iyong mga mahal sa buhay, sa iyong spiritual life, at sa kung ano-ano pa. Kailangan mong maging perfecto o dalubhasa o disiplinado sa lahat ng aspeto na yan. Dahil kung hindi, hindi ka magtatagumpay. Pwede sa pinaniniwalaan ko, hindi mo kaya maging disiplinado sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Hindi mo kakayanin maging perpekto sa lahat ng parte ng iyong mundo. Ang pagiging disiplinado ay hindi paggawa ng lahat ng bagay sa paligid mo o ng mahalaga sa iyo. Ang pagiging disiplinado ay you're so disciplined na kahit sa isang bagay ka lang maging disiplinado o maging perpekto, susunod na yung ibang aspeto ng buhay mo kasi tama yung progreso mo doon sa isang aspeto lang. So, alimbawa, sobrang disiplinado ka sa trabaho mo. Kung may isa kang aspeto ng buhay mo na well-disciplined ka dyan. Sobrang nakafocus ka na maging disiplinado dyan. Hindi mo yan pinababayaan. Ang pinaniniwalaan ko, madali na rin maging disiplinado dun sa ibang aspeto. Sa pag-exercise, -e sa pagkain ng tama, sa relasyon sa pamilya, sa kaibigan, at sa kung ano-ano pa. Kasi may isang aspeto ng buhay mo na doon ka disiplinado. Kesa buong buhay mo, lahat ng aspeto, wala kang maski isa disiplinado ka dyan. Wala kang isa na aspeto ng buhay mo na maayos ka doon. Pwes mas mahirap maging disiplinado sa kabuuan ng iyong pagkatao. Patawarin mo yung sarili mo kung sa isang aspeto ka lang nakatutok o pinipilit na maging disiplinado. Hindi ka magiging disiplin sa lahat agad-agad. Ugaliin mo muna na maging disiplinado sa isang bagay. Kung sa pag exercise buhos mo lahat dyan. Hindi ko mas sinabing pabayaan mo yung ibang aspeto na magiging wasted ka na doon. Ang punto ko, isang focus lang na maging tunay kang disiplinado dyan at mahahawa na yung ibang aspeto. Maging disiplinado sa isang bagay at magiging disiplinado na rin yung iba pa na hindi mo naman talaga ini-effortan na maging disiplinado ka doon. Success begets success Kung matagumpay ka sa isang aspeto ng buhay mo Mahahawa din yung iba Kahit pa yun nagsimula sa paging wasak-wasak Maging disiplinado ka lang muna sa isang bagay Sa isang aspect ng iyong buhay At wag mong piliting maging lahat agad eh de numero o de disigundo. Okay lang yan kung dumulas ka ng disiplina sa iba. Pero dito sa isang aspeto ng buhay mo, huwag kang papayag na hindi ka dyan maging disiplinado. Kung ano man yon, ikaw na mag-prioritize, mag, mag kung anong aspeto yon sa buhay mo na dapat mong tutukan at sobrang maging disiplinado. Okay, next. Isang paraan para maging disiplinado sa iyong buhay ay ang don't force yourself to be disciplined. Kung ang buhay mo ngayon ay pinipilit mong maging disiplinado, isa lang ang sigurado. Hindi yan yung buhay na gusto mo o gawain na kinagagalak mong gawin. Kahit disiplinado kang tao, kung sa bagay na disiplinado ka, eh hindi naman yun yung bagay na para sa'yo o gusto mo, sayang lang din yung pagiging disiplinado mo. Ang punto ko, kung pilit kang maging disiplinado, malamang sa malamang, ayaw mo niyang mundo mo. Gumawa ka ng paraan para mapunta sa industriya kung saan hindi mo na kailangan pilitin yung sarili mo maging disiplinado. Kung inspired ka sa activity yung pinagagagawa mo, 50% lamang ka na kesa sa iba na magaling pero hindi yun yung linya na gusto nila. May kanya-kanya tayong core gift, calling, mission, lakbayan sa mundo. Ipagdasal mo araw-gabi na mahanap mo yung sa iyo. Dahil ang pinaniniwalaan ko, pag linagay ka sa bagay na doon ka talaga, hindi mo kailangan pilitin ang sarili mo maging disiplinado. Automatic na magiging sobra kang disiplin dahil mahalaga sa'yo yung ginagawa mo. If you're forcing yourself na maging productive, maging disiplinado, i-double check mo. Baka mali ang buhay mo. Baka hindi ka para dyan. Kaya gumawa ka na ng paraan para makalipat dun sa kabila sa mundong hindi mo na kailangan disiplinahin ang bawat segundo ng buhay mo. Kusa ka naging productive. Kusa ka motivated. Kusa kang discipline. Kusa kang execute ng execute. Hanapin mo yun kasosyo at pag nahanap mo, mag-focus ka na dun. Salamat sa pagtapos ng video na to mga kasosyo. Kung nagustuhan nyo, please comment nyo naman dyan kung ano yung paborito nyong technique para maging disiplinado at ilike nyo na rin at subscribe. I love you mga kasosyo. Salamat po sa tiwala nyo sa akin. Glory to God. Ciao, bye!